Hello, hello, hello. I'm here walking. Naglalakad kami sa gitna ng araw. Init. Pupunta kami sa seaside para gumawa ng videos. Yan, abangan ninyo. Kasi off day ko ngayon and nagpo-off na din si Alan. So, ayun siya. Ayan siya. Ang daming bit-bit. Hindi kami pwedeng mag-bus kasi ang laki ng trolley namin. So, lakad-lakad na lang kami hanggang sa seaside. Oh, so, ipapakita ko sa inyo ang clean and green Singapore. Yan, ang linis, diba? Walking is real. Sabi ni Alan, mag-bus na lang daw ako, pero samahan ko na lang sa maglakad. Oops! Ayan. Yung mga kagamitan namin para sa pag-shoot. Pag-shoot. Tatawid. Uy, bakit ganun? Kaya pa. Parang lobat na to ah. Ang ganda ng nilalakaran namin. Clean and green Singapore. Ang linis, di ba? Wow! Mainit pero mahangin. Pumunta na naman siya dun, no? Ba't pumunta na naman siya dun? Sa gitna. Ah, ganun. Eh? Ah, ganun pala. Ayan, ang ganda. Ooh. Ang ganda. Na nga. Anong oras tayo nag-start maglakad? Lapit lang naman. For the vlog. For the vlog. For the vlog. Kailangan daw paghihirapan yung ano. Ba't bumababa siya? Paghihirapan daw yung pag-shoot para layo. Oh, ang linis oh. Ang ganda no. Ganda ng ano. Ay, kukuha yun.
maglakad. Mula sa bahay, diretso lang. Huwag liliko. Diretso lang. Si Alan, nauna na siya. Hindi kasi namin pwedeng isakay sa bus to, masyadong malaki ang trolley namin. Kaya konti pa nga lang yung gamit namin. Nung pumunta kami sa island, Diyos ko. Ang dami namin doon. Kahit maaraw, ang dami namang puno. Ha? Okay ka na dyan para mabilis ka. Ay, naku. Ayan mga best. Sa lahat ng kulang namin, charcoal ang nagkulang. Ayan. Ay, naku. Pinabili ko si Alan ng charcoal. Charcoal.